guys, welcome back to my channel. It's me, Marian Napitan. Ayan. Kakatapos ko lang maligo, tapos biglang tumawag si Amo na undawin na daw sila at nagugutom sila. Ayan. Kaya mabilisang ano lang to guys, mabilisang magluluto po ako ng meat para may makain sila pag uwi. Ayan. Ito po yung lulutuin ko guys. Meat siya. Hinaluan ko siya ng onion at saka potato. I-bake ko siya guys. And then, namarinate ko na din po siya. Namarinate ko siya ng salt, pepper, and paprika. And then, olive oil. Ayan. Ang gagawin natin ay ilalagay lang natin siya dito para i-bake natin. Ayan. Ayan guys. Madalian lang ang luto na ito kasi hindi naman sila agad nagsabi na uuwi na pala sila. Kung hindi ko pa tatanungin kung magluluto, hindi pa sila magsasabi. Kaya ayan. Mabilis ang luto itong aking ginagawa. Ayan. Ilalagay lang natin yung mga meat dito. Ayan. Ihilira lang natin yung meat guys. Naluto ko na to last time. Pero hindi ko masyadong na-videohan yung paano siya ginawa. Ayan. Basta i-include ko na lang yung paano ko siya minarinate. Ayan. Ayan. Ganyan na lang kasi 5 piraso lang siya. Gagawa na lang natin ng style-style. Ayan. Tapos ilihilira na natin yung potato. Ayan, para makita nyo guys kung paano ko siya ginawa. Ayan. Mamaya bibidyohan ko na lang ulit kasi masyado siyang ano, hindi nyo nakikita. Ayan. Ayan siya. Ito maganda kita siya dito. Ayan. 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 Yung ano, potato in-slice ko lang siya. Isinama ko siya pag marinate ang potato at saka onion para po may lasa yung ating may lasa din po sila. Ayan. After nito magluluto na lang ako ng rice. Ayan, tama na yan guys, dinner nila. First time ko nag-video na ano pa yung towel sa buhok. Paano, hindi man sila agad nagsasabi. Yun ang mahirap sa mga Turkish kasi gusto nila ura-uradang ano, hindi agad magsabi, maaga pa lang para makapag-prepare. Yan, akala nila sa mga katulong, mga robot na automatic. Yan. Ayan guys, okay na siya. Nailagay ko na yung potato. Ang onion mamaya na natin siya ilalagay pag yung malapit na maluto yung meat at saka potato. Kasi ang onion madali lang naman siya maluto. Ayan. Mamaya na po siya. Ayan. Maghuhugas na ako ng kamay. Ayan guys, ayan na yung aking preparation sa kanilang para sa dinner nila. Ayan. Ayan, para maganda naman ang presentation, ano po siya, inayos ko yung pagkalagay. And then ibibake na po natin siya guys. Ayan. Ayan, ayan naka-bake na siya. Ilagay na natin siya dito. Bake lang siya natin ng 40 minutes. 180
80. Ayan. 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 Okay na yung settings niya, guys. Sasarado na natin. Ayan. Antayin ko lang maluto yung maluto yung meat and then yung potato. Saka natin ilagay itong onion. Ipapaibabaw ko lang siya, guys. Ayan. Mamaya i-continue na lang natin yung video, guys, ha. Kasi mag-prepare din ako ng rice para sa aming dinner. Ayan, guys. Ilalagay na natin yung ating onion. Kamayin ko na lang para mabilis. Ayan siya, guys. Yun, guys, ganun lang siya. Antayin lang maluto yung onion. Mga siguro 5 to 10 minutes. Maluluto na siya, guys. Ayan. Bye-bye, guys. Hanggang sa muli. Ayan. Panigurado. Kanin na lang ang kulang, guys. Saktong-sakto na po yun. Ayan. Ito naman, magluluto din ako nito mamaya. Vegetable and